Sitio, South Bonol, Dalanguiring, Urbiztondo, Pangasinan. Ito na yung request mo, idol. At shoutout na pala sa mga subscribers natin sa YouTube. Pa-subscribe naman guys, keep maka 100 subscribers lang ako. Salamat. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unting bumababa itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, tuwid ang upuan. Lalapag ng eroplano sa aking inang bayan. Ang sayang nadarama, walang pagsisimula.